Hi guys! Huh? Saan? Ayan, nandito kami ngayon. Anong oras na? Anong oras na ba? So, andito ulit kami. Nagluluto. And our main chef, nagsiselfon na siya. At iniwan niya na sa akin ang pagluluto. At ito, aabang-abang lang. Joke lang. Ito yung niluto ni Vincent. Ayan. Daing. And I was dying inside. Na ang nangyari ay nagka-durog-durog. Durog-durog. Hi Ate Eva, you're watching? Thank you for watching. Please like and subscribe. Ayan. Ayan, nanonood na siya. Iniwan niya na sa akin ang pagluluto nitong saluyot. Okay na yun. Okay na yun. Ayan. Dahil may nag-comment, si Ate Lovely Castillo, nag-comment siya ng, ano yung kinoment niya? Yung saluyot daw na maasim, kaya ngayon ito yung aming niluluto. Ayan. Kailangan luto na luto po siya. Kailangan na lumabas yung pagiging madulas niya. Yung halos madulas ka na sa floor. Hi Jana, thank you for watching. Hi Kuya Joanne, thank you for watching. Nanonood sila ngayon ng ating pagluluto. Alas 12 na, hindi pa kami nakaluto. Parating na silang mga kakain. Takpan natin para mas lalong... Ayan. Mayaman kami sa gulay. Siyempre, it's good for the health. Diba, iwas-iwas muna sa mga... Alam mo na, mga sakit at karamdaman. Ay. Ayan, ano muna kami, kailangan mo nang lutuin itong gulay. Parating na kasi sila, meron naman lang nauna, so later, susunod na lang namin yung mga natira pang lulutuin. So, dalawa dyan, tapos may dalawa pa dito. So, yun na lang yung hahabulin namin na kakainin. Ay, kakainin. Nalulutuin. Ayun. Ito.
Hello, Ate RV, you're watching? Go lang sa mga reports. Hello, Ate Lovely, you're watching too? Yan, niluto namin yung iyong ni-request. Dahil ikaw ay nag-comment kahapon. Okay na, malapit na to. Malapit na. Malapit na. Dapat madulas. Hello po, Pastora Geraldine. Thank you for watching. Hello, Princess Daing Sicoles. Nagpapa-shout out. Hi. Thank you sa pag-comment sa YouTube ko. Saan mo ang giveaways? See you mamaya sa prayer meeting, Princess. Prayer meeting mamaya, may ulam tayo. That's fine. Makain na po siya. Gutom na rin po kami. Ano lasa mo? Hindi. Wala. Parang lasa. At ito po, Maggi Sinigang. Tadaan! Ito yung pampaasam na gagamitin natin.
sige po. Hi, J.Ann Bernardo. Thank you for watching. Oh, ubus na daw, sabi ni Jana. Hala, ubus na. Ano ka mo? Magbabas ka po. Sinong tao kanina dito ate? Kami? Si Daddy. Wala, may umuwi. Sino gusto naman? Say hi to my vlog. Hello po. Ay. Parang buhok nila lang nila. Eh, ba't ano ate? Ang tawag doon? Ba't ako ng earphone? Sino ka mo? Wala. Ay, nandun. Nandun siya. Pwede ba? Ay, gano'n. Ipasok ata siya 11 na. So, nilagay ko lang po pala na kung sa sabihin. Let's tikim na. It's massive. Yeah. Tignan mo din. Titikman niya na po niya. Hindi ba na po niya? Ano? Ito na, ito na. Hindi ko na kailangan ng basahan. Okay lang. Sanay ka namang masaktan. Sige naman ako. Ha? Ano? Sanay ka naman ng masasaktan. Ay. Hindi ba ako ang sinasaktan? Ako ang nananakit. So, ito na po. Tapos na yung limit. Mainit pa. Magaling na ba yung kamay ko? Hopefully, magaling na PM na lang kita. So, ito na yung aking niluto. Ano yan? Si Jana. Yan. Saluyot na pinaasiman. Ayan. Tapos, magluluto pa ulit ang ating main chef ng... Pritong Bangus! Bukas, magkiprito ulit ako ng pritong hotdog. Ay, day off mo. Ay, nalagyan. Charge kasi ako. Charge ko yung iPad ko. Kanina kaya hindi ito na-charge. Oh, yes. Yaman. Ay, masabaw. Biglang nagkaroon ng sabaw. Tara! So, dahil tapos na ako at si Vincent na, bahala na siya. Ako naman ang magsi-cellphone ngayon. Diyan na PM kita ha.
about sa nangyari na dun sa kamay ko kung okay na or hindi pa. Ayan. Send ko sa yung photo. Ayan na, ang kanyang niluluto ay bangus. Ayan. O ito, lalalaglag na yung gano'n. Hello, Elijah Mark, you're watching. Thank you for watching. Pwede nang kumain, halina kayo dito. Luto na yung ulam. Hinahabol na lang yung natira. Yung ulam natin. And ito. Tawagin mo na si Mark David. Kain na. 12:30 na. Ay, nalaglag ang aking cellphone. Oh my. Okay naman siya nung nalaglag. Original yung iPhone. Original tong cellphone. Walang crack. Okay na okay. Para si Aida? Tinawag ko na. Tinawag ko sa layo-layo ako dyan. Yung pobyan ako dyan. Mga ganito. Ay! Ay! Ang takot ko siya. Parang masanay na ako sa talsik. Masanay na ako sa sakit. Ay. Oo, God. Kubit nila mo. Ginawa mo lang, durog-durog yun eh. Hindi siya duro. Kinakain mo na lang. Yan na lang sa akin. Yan na lang kain mo na. Pagkat. Tunog na to. Ito ang baligtad. Ano ka? Isang buwan na nga eh. Lalagay na lang ako ng panyo. Ay, wala yung panyo. Nakakalimutan sa gabi na gumusto ang dalawa ko. Wow! Kahapon pinapalinis yung motor ni Vincent. Ako ang tinulog ng magaan. Ano? Nilinis mo ba? Hindi. Bakit hindi? Ba't ako? Ikaw marunong eh. Para matuto ka. Hindi na akong bumalik sa akin. Nag-aral sa akin. Akala ko nalinis mo. Sakto naman. Nakapasok naman hindi siya. Eh, pinadahan. Yan, minamaneho na niya. Igat na ikat yung modelan. Hi, Madam Giselle, you're watching. Lote! Tabi masyo, tabero. Mga hindi na sila papasok.
So, kakain na sila. Kain kami. Maganda pa atang isa-isa na lang. Para may baliktad mabuti. Hi, Francie. You're watching. Nagulat pa siya. Magugulat din. Pati mo pa ilagay. Hindi pa ito naluto. Hindi, Mababaliktad hindi ko lang. sama-sama. At ginilid. Kasi ginagawa ko pa lang kita ko. Yun ang dumili. It's so well done. Charot. Ha? Zaman Hi, Angel Concepcion. You're watching. It's the longer I live. Bangus! Okay na? Buti hindi pa nagpapabili ng bago na yun. No. Ano tayo? Marami. Ba't yun mo hindi pa pwede yan? Saka naka-umbog sa iyo sa iyo. Diba? Oo, bakit mo sa'yo? Hindi naman sa akin. Dahil na-enjoy na yun. Kanina nung tinawag mo ako na ituloy ko yung niluluto mo, amoy na amoy ko. Pumunta ako sa kabila. Amoy ganda ako sa kabila. Kain na. Kain na, ikaw ko sila. Bakit dyan ah? Ay! Kaya nga. Last one na lang. Ang mantika ng siya. Adda pa eh. Adda mantika. Adjay. Adjay. Made. Anin? Wen. Pantay. Pantay lang. Anong Ilocano ng ano? Tulungan nyo nga ako. Anong Ilocano ng isa na lang naman na? May isa lang. May isa, gamin. Isa lang yun. May isa lang rin. Ayan po si Vincent. Nagpa-practice na po. At ikaw ba maglilid mamaya? Ay. At sa kabilang banda, ito naman silang kumakain. Ay, hindi pala.
Kumakain na sila. Ayun, si Mark David. Ang paghahatol. Familiar sa akin yung buhok na yan. Baka pamilya na pamilya sa lahat. Haha. Ano? Familiar. Pag ginalaw mo. Pag hinawakan mo ang buhok, hahawakan niya ang kamay mo. Huwag mong gagawin. Ang tagal kong brinas yan. Ah? Hindi ron. Oo. Ay, nasa? May nahanap ako na dito. Ha? May nahanap ako na dito sa ating gusto mo ba? Ayaw kasi di ba nang naasa? Kaya hindi. Hindi israelo. Lalo pa rin lang. Uy, kain na tayo. Nagugutom na ako. Pwede? Ano yung kain mo pwede? Mabalin? Nabali? Mabalin? Tara, mataas. Mabalin? Hindi pa question mo. Mabalin? Mabali na. Ha? Mabali na. Mabalinin? Parang nababaliw naman. Mabali na. Nabaliwan? Mabali na. Uy, sabayan natin yung dalawang bata. Bata! Sub 20. Ay, sub 30. Ano oras klase mo? Ala, kain na. So, last na lang tong niluluto niya. Ang galing ka service yun. Ano yan? Pinapanood mo? Yung dati, semi-finals niya. Live din? Saan? Sa City Government. Para alam ko yung lumabas ng Santiago? City. Saan naka-live yan? Saan? Sa City Government mismo. May studio sila? Hindi, sa kanto. Sa Sweet Radio. Nagutom na ako. Hi Norman, you're watching. Norman Flores, you're watching. Uy! Ay! We're going to eat na. Ba't hindi ka naggulay? Kagahapon, hindi ka na naman naggulay, David, ah.
Maggulay ka, Dave. Masarap yan. Kapon, tinitingnan kita, hindi ka naggulay. Balamban, Dance Festival. Hindi ba ko nag-gulay ka natin? Ampalaya. Ampalayain ka. Ngayon naman, nagkadurog-durog ang isda. Susi. Wala. Sabi niya. Sabi ko, sabi niya. Guys, kakain na rin kami. Thank you for watching. Please comment po kung ano ang susunod naming lulutuin. Please like and subscribe to my YouTube channel, Normene C. Thank you. Kakain na kami. Happy lunch. Have a great day.